Ayan guys, magdito na tayo ng onion, may garlic at saka ayan, bay pepper, may cinnamon stick. Kasi wala tayong dry na seed, ito powder ang gagamitin natin. Ayan. Ito powder dry lemon, ito ang coriander at ito ang chicken masala. Hindi, halo natin siya dito guys para ilagay natin yung chicken. Ayan. Sana masarap po. Ito guys. Guys, lagyan na natin siya ng pinakulungan tubig. Hintay natin siya hanggang maluto yung chicken. Ayan. Takpan natin siya ng mga 30 minutes. Ayan guys, nagkukulog ang ating chicken. Pero kung papaluto guys. Tikman natin kung masarap. Sakto lang. Ang after nito guys, boil. Isiparin natin yung tubig para tanggalin natin yung mga ricados na nilagay natin dito sa chicken. Para ang sabaw nito guys, isabaw natin sa rice. Kasama ang chicken. Ang pangalan nito na niluluto ko guys ay kapsa. Kapsa po. Yan lang muna guys. Kumusta kayo? Thank you nga pala sa mga nag-follow sa akin ngayon. 60 kayong lahat na nag-follow sa akin. Maraming salamat po. Mamaya babalikan ko yung iba. Hindi ko pa nadalaw sa kanilang makain. Thank you po. Guys, ito na po yung chicken na pinaboil natin. Pinakuluan natin, niluto natin sa ingredients niya para masarap. Tinanggalan natin siya sa pinakuluang tubig para isabaw natin ngayon sa rice. Ayan. Isabaw natin sa rice. Hinano na natin ang filter ito para itapon na ito siya. Ayan. Ito ang ihalo natin sa rice. Gawin natin tubig sa rice. Guys, nilagay na natin sa rice ang chicken at ilagay na natin yung soup. Ang soup sa chicken yun yung sinabaw natin sa rice. Ayan. Ito po yung kabsa. Hindi ko lang kung masarap ba ito ang soup. First time ko magluto ng kabsa guys. Later, ito check natin kung masarap ito.